Jakon maituran lamek tirabii birbiroken ka numalukagak kailikot barat arakop mo kanya di pulos maep-ep dagiti pungan. Makikita ka, ititagay na ko ngimja pulos mapnek o ayat ko lumabalasyo ko kumapasipiko namayagan nga at daak di kasipay mo mailiwag unay gangkabiyan ko balunin ka kumang kadagiti tagiyan ko ket ibalik na to'y nalahos nga ilo ko kaya't kung amarin na nasangit na agad mo pangasindi mo kumalip-lipatan dagiti adu agaring-garita pagbalik ng ta asar kita tapno tumipker tiyayan ayata mailiwag unay kang kabiyak ko balunin ka kuman kadagiti tagiyan ko ket ibalik na to'y nalahos nga ilo ko kaya't kung amarik na nasangit na agad mo mailiwag unay kang kabiyak ko balunin ka puma kadagiti tagiyak ko ket ibalik na to'y nalahos nga ilo ko kaya't kung amarik na nasangit nga agad mo kaya't kung amarin na nasangit nga agad mo